social welfare is very important, but equally as important will be the development programs of the department. 4Ps beneficiaries are graduating. We want to make sure that they don't slip back to poverty. That's why we want to strengthen our Sustainable Livelihood Program. We want to make sure that these SLPs are really sustainable in nature and not one-shot deals. We want to look at the community-driven development of Kalahi Seeds, making sure that the farthest communities are reached by development and that they're community-driven. We want to work into strengthening the social protection side of our residential care centers by making sure that our social workers are capacity built. We want to make sure that when we do get clients in our care facilities, that we assess them right, we intervene right, and that we provide the necessary exit mechanism so that they can be mainstreamed back into society and they can be productive members of society. We have 76 residential care facilities with varying mandates. Some of them are for senior citizens, some of them for abandoned children. We also want to look at expanding the base so that we can attract more social workers. We stumbled upon recently a facility in the department that was supposed to cultivate future social workers. We want to bring that back and turn it into the DSWD Academy. The facility is existing. We just have to breathe in content into it. We also want to bring back dignity in getting social welfare. We streamline the requirements and that we go digital. We are talking about chatbots so that people have access to the requirements even before they get to the department, coming up with portals where people can upload the requirements and digital forms of disbursement of cash. Pagdating sa puso at puso, buo ang puso ng mga taga-DSWD. Hindi lahat ng superhero ay lumilipad at nakakapat maskara. Sila ay simpleng tao lang, ngunit natatagan at malasakit ay pamihira. Dapat mapagaling ang serbisyo para sa bawat Pilipino. Puso, serbisyo, paggabay sa pagkalinga, laging handa. May hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Angels in red
Ayan, magandang umaga Bicolandia. Ngayon live na live tayo napapanood sa DSWD Field Office 5 Bicol Facebook page at YouTube channel. Welcome sa isa na namang makabuluhang episode ng DSWD 5, ang inyong bagong tahanan para sa mahalagang impormasyon, mga balita at talakayan na naglalayong palakasin ang bawat pamilyang Bicolano. Sa programang ito, tinatalakay natin ng iba't ibang programa at serbisyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ako nga pala si Ranel Ansertan, Social Marketing Officer 3 ng Kapit Bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi Seeds. At makakasama rin natin ngayong araw ang isa sa mga masigasig na Angels in Red Vest na si Sir Sep. Magandang araw, Ms. Ranel, at magandang araw din sa mga nanonood sa DSWD 5 live sa DSWD Field Office 5 Bicol YouTube channel. Ako po pala si Joseph Saldisis Santillan II, Administrative Assistant 1 ng Social Marketing Unit. Alam mo ba, Ms. Ranel, ang tema ng ating pag-uusapan ngayon araw ay bayanihan, isang mahalagang tradisyon o kaugalian ng mga Pilipino. Rinig na rinig ko nga, Sep, ang bayanihan nung pandemic, and ramdam na ramdam mo talaga yung pagtutulungan ng bawat isa sa panahon ng COVID-19 at iba pang mga sakuna. Pero ano nga ba ang bayanihan? Actually, ang konsepto ng bayanihan ay yung sama-samang pagtutulungan ng mga magkakapitbahay o magkakabarangay sa pagbuhat at paglipat ng isang bahay kubo. Pero sa modernong panahon, ang bayanihan ay isang paraan ng pagtutulungan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ito rin ay sumasailalim sa ating pagmamalasakit sa isa't isa. Akmang-akma talaga yung tema natin ngayon dahil sa bayanihan ang pag-uusapan nating topic ay ang Kapit Bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o tinatawag na Kalahi Seeds. And hindi lang iyon, Sep, mas magiging exciting ang ating talakayan dahil may makakasama tayong panauhin para ipaliwanag kung anong programa ito, plus marami rin tayong matututunan dahil ito ay isang programa na nagpapalakas ng pagbabayanihan sa buong bansa. Makakausap rin natin mamaya ang isang community volunteer na pinapalaganap ang puso ng pagbabayanihan at itinuturing din natin siyang isang modern day hero. Hayan, ang programang DSWD 5 ay hatid sa inyo ng DSWD Social Marketing Unit sa pangunguna ni Ms. Mary Giselle B. Mesa at sa pamumuno ng aming Regional Director Norman S. Laurio. Ngayong araw ng Martes, 3 ng Hunyo, tatalakayin natin sa DSWD 5 ang Kalahi Seeds Program. Sa episode 3 na ito, aalamin natin kung ano itong bagong programa, layunin, ang proseso at iba't ibang modality nito. Mukhang siksik at umaapo ang makukuha nating impormasyon at kaalaman mula sa programang ito. Dahil punong-puno ang makukuha ninyong impormasyon, mamamahagi rin kami ng 100 pesos load o GCash sa isang maswerteng viewer na makakapagbigay ng magandang sagot sa ating question of the day. Ayan, tama, Sep. Kaya kailangan manood ng ating viewers mula sa simula hanggang katapusan upang malaman kung sino ang mananalo. Okay, ready na po ba ang lahat? So ito ang ating question of the day. Paano ninyo maipapakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? Ulitin ko po, paano ninyo maipapakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? Para sa ating viewers, i-type lamang ang inyong kasagutan sa mismong comment section ng Facebook Live na ito or sa YouTube channel. And of course, mukhang excited na ang lahat para malaman kung ano talaga ang Kalahi Seeds Program. Yes na yes, Ms. Ranel. Upang mas malalim nating maintindihan ang programang Kalahi Seeds, makakasama natin ngayong araw si Ms. Denia May Masinas, Community Development Officer 3 ng Kalahi Seeds. So magandang umaga, Ma'am Dunia. Welcome po sa ating programa. Batiin po muna natin ang ating mga viewers. Ayan, so good morning. Good morning sa lahat ng ating viewers. Magandang umaga, Ma'am Ranel and Sir Sef. So ako po ay si Donia at nagagalak po akong maging bahagi ng programang ito para ma-share sa inyo kung ano nga ba ang Kalahi Seeds. And of course, welcome po ulit, Ma'am Dunia, sa ating programa. Okay, diretso na po tayo sa ating talakayan. Okay po, Ma'am Dunia, ano po ang programang Kalahi Seeds at ang mga layunin ng programa? Well, ang Kalahi Seeds ay isa sa mga programa ng Department of Social Welfare and Development. Ito ay nakatutok sa pagpapaunlad ng ating mga
komunidad. Ang acronym na Kalahi Seeds ay nangangahulugang Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services. So ang pangunahing layunin ng programang ito ay bigyang kapangyarihan ang ating mga komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng kakayahang magplano, magpatupad at mamahala ng mga proyektong pangkaunlaran na tumutugon sa kanilang sariling pangangailangan. So, ang pinakalayunin niya is una, yung ating tinatawag na improved good local governance kung saan hinihikayat ang ating mga komunidad at mamamayan na makilahok sa paggawa ng mga desisyon. Sunod yung ating community empowerment. Sabi nga natin, di ba, yung bayanihan. So, nagmamanifest doon yung ating community empowerment. So, binibigyan natin ng kaalaman at kasanayan ang mga miyembro ng ating komunidad upang aktibong makilahok sa pagpaplano at pamamahala ng mga proyekto. And, syempre, improved access to basic services. So, sa pamamagitan ng Kalahi Seeds, meron tayong mga tinatawag na sub-project kung saan natutulungan ang ating mga communities na mas mapaganda, mas mapaayos yung kanilang pamumuhay. So, yun po, Miss Ranel, ang ating Kalahi Seeds program ng DSWD. So napakaganda ang adikain ng programa ng Kalahi Seeds. For sure, marami sa ating mamamayang Pilipino ay interesado sa programang ito. Kasi imagine, binibigyang pagkakataon ng Kalahi Seeds sa mga komunidad na magpatupad ng proyekto na direktang makakatulong sa kanila. And tama ka dyan, Sir Sep. And of course, kasama ang programa, magiging inspired din po ang ating mga community volunteers na magbigay ng kanilang pawis, ng effort para sa kanilang komunidad. Ayan. So, Ma'am Donia, ano po ang community-driven development approach na ginagamit ng programang Kalahi Seeds? Ang community-driven development approach, Ma'am Ranel, ito ay isang strategy. Well-known strategy ito na ngayon ay ginagamit din ng Kalahi Seeds. Ang pinakang focus ng approach na ito ay yung mga miyembro ng komunidad. So, dito sa CDD, Community-Driven Development, ang komunidad ang nasa sentro ng paggawa ng mga desisyon. So, sa halip na yung government o kung anong ahensya ang magdidikta kung ano yung proyekto na ibibigay sa isang komunidad, sinusuri ng ating komunidad kung ano ba yung kanilang mga pangangailangan. And from there, nagpaplano sila at nagdidesisyon sila kung ano ba yung nararapat na intervention o solusyon doon sa kanilang mga problema. So, ito ay sila mismo yung mamamahala ng implementasyon nitong mga proyekto na kanilang na-identify. And then, sinusubaybayan ito at sinusuri nung mismo ding komunidad sa tulong din ng mga staff ng Kalahi Seeds program. So, yun po yung ating community-driven development approach. Isang strategy na nakafocus sa kakayahan ng ating komunidad na makapag-implement ng iba't ibang proyekto sa kanilang barangay. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Donia. Para sa ating viewers, i-comment nyo po ang inyong mga katanungan. Maya-maya ay sasagutin po ng ating panauhin ang ilan sa mga katanungan sa pagbabalik ng DSWD 5 Kalahi Seeds kasama sa pagbabayanihan. Yung buhay po is sobrang mahirap. Naranasan namin po na wala ng bigas. Tapos yung pang-ulam pa kailangan hagilapin. Walang kuryente. Yung mga bata nahihirapan sa pag-aaral. Yung nakikonnect kami dyan sa tabiyanan ko para yung mga bata hindi masyadong naiinitan din kahit pa paano. Tsaka yung pag-aaral nila sa gabi. Sabayan pa yung mga anak na halos may isa akong anak na halos buwan-buwan nagkakasakit dahil sa hika. Hindi mas madali-daling madala sa mapacheck upan kasi nga iniisip yung kakulangan ng pera. Mula po nitong nakasali na sa Forbes, medyo gumaan-gaan po yung pamumuhay namin kasi imbes na
yung nakukuha ng asawa ko dyan sa bukid, imbes na ilalaan sa mga bata sa pag-aaral, inailaan na dito sa bahay. Kaya unti-unti namin medyo naayos-ayos na din yung bahay. Tapos po yung nakukuha ko sa purpose po, yun ang ilinalaan ko sa edukasyon saka sa kalusugan ng mga bata. Sa purpose po, maraming salamat dahil malaking tulong sa aming pamilya, lalo-lalo na po sa aking mga anak na nag-aaral. Sobrang nakagaan po talaga sa namin, sa pagpapaaral sa mga bata. Kasi yung sa educational, saka sa kalusugan ng mga bata. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Si Catherine Pinoy Serrano, 45 years old and taga Santa Elena, Buhi, Camarines Sur po. Nag-work po kami sa Quezon City, pero tapos nakatira po kami sa Caloocan, San North. Nag-work po kami, mag-asawa po kami nagtatrabaho sa isang engineering consultancy po. Bali po kasi po, pandemic, July po kami bumalik dito. Nag-decide po yung boss namin na umuwi po muna kami dito sa probinsya dahil sa wala naman po mga projects na dumarating na pumapasok. So, nag-decide po kami na umuwi po muna dito sa probinsya. Nagpapasalamat po kami sa Balik Probinsya program na nabigyan po kami na pagkakataon na makapag-umpisa dito sa probinsya na sa pagninegosyo. Tapos marami, siyempre, hindi lang yung pera, hindi lang sa puhunan yung naibigay sa amin. Siyempre marami rin pong mga learnings na kagaya ng mga seminars po. Tapos yung mga programa po ng iba pang department na na-avail po na. Learning ko na, ayun nga po, na wag panghihinaan ng loob. Kasi nga po, kung ano po yung passion nyo, kung ano po yung gusto nyo talagang gawin, sundin nyo po yung loob nyo. Wag nyo po yung makikinig ka sa ibang tao na yung sisiraan ka, yung panghihinaan ka ng loob. Yung, kung ano po yung passion nyo, gawin nyo po para balang araw din daw po makikita mo din daw po natin yung kung ano yung success doon. Yung bunga nung pinagpaguran po natin. Wag titigil hanggang sa makita po natin yung success po natin. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Nung nag-aaral po kami, high school, kapag wala pa ang pera sila mama, masyado pong nalilate yung aming contribution. Pero po, nung naging purpose po kami, hands-on na po si mama na, magbayad na kayo, tapos nag-a-advance na din po para po hindi na daw po kami nahuhuli sa pagbayad ng mga school fees. Yung pagiging isan po naming beneficiaryo ng purpose ay nakatulong din para po makapagtapos ako. Lalo na po nung college ako na bago kami ma-assign, nag-entrance exam, then nag-interview po. Nabanggit ko po na purpose beneficiary kami and luckily po nakasama po ako sa TES, yung Tertiary Education Subsidy ng CHED. Ako po ay nakapagtapos ng Bachelor of Secondary Education, Major in Values Education sa Baaw Community College. And naipasa ko po ang licensure examination for teachers last March 2024. And kaka-outtaking ko lang po last June 23. Ang natutunan ko po bilang beneficiaryo ng purpose ay bigyan po ng karampatang exchange po na ibinibigay ng purpose. Dapat po kailangan namin na bigyan din ng magandang
example po na mag-aral ng mabuti, gamitin yun sa tama. Lubos po akong nagpapasalamat at isa po kami sa nabigyan ng oportunidad para po maging beneficiaryo nyo. Maraming salamat po. Nawa po'y mas marami pa kayong matulungan na katulad po namin. DSWD, katuwang ng mga kapuspala. At nagbabalik ang DSWD 5 Kalay Seeds kasama sa pagbabayanihan. Bago tayo dumako sa next part ng ating talakayan, mamamahagi kami ng 100 pesos load o GCash sa maswerteng viewer na makakapagbigay ng magandang sagot sa ating question of the day. So ang question of the day ay, paano ninyo may papakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? Ulitin ko po, paano niyo po may papakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? Para sa ating viewers, itype lamang inyong kasagutan sa mismong comment section ng Facebook Live na ito. Okay ba? Okay po. So, as mentioned po ni Miss Dunia, mismo po yung mga communities ang nagpapatupad, nag-i-implement at nagpapanatili ng mga na-identify nilang mga proyekto. And of course, yung mga kawani po ng Kalahi Seeds ay nakaalalay sa mga communities para magbigay technical assistance at mga trainings. Ayan. So, okay po, Sir Sep? Okay po, balik tayo sa talakayan. Ma'am Dunia, ano na naman ang mga modalities na ipinapatupad ng programa at ilan ang munisipyo na sakop ng bawat modality? Yan. Thank you, Sir Seth. So, ang Kalahi Seeds ay nagpapatupad ng iba't ibang modality. So, pag sinabi nating modalities, ito yung paraan ng pagpapatupad depende sa konteksto o pangangailangan ng isang lugar. So, sa kasalukuyan, meron tayong 3 modality na ini-implement. Una dyan yung ating PMNP or Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project. Sunod, meron din po tayong kapangyarihan at kaunlaran sa barangay, yung ating KKB, and yung pag-abot program. So, under doon sa PMNP, yung Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project, so ito po ay in partnership with DOH. Sa ngayon po, meron tayong 60 municipalities na merong PMNP. So, ito ay covered nito yung 4 na province like Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon, and Masbate. For KKB naman, ito yung kapangyarihan at kaunlaran sa barangay, meron tayong 4 na munisipyo na nag-i-implement ng KKB-CDD. So, dito sa KKB-CDD, andyan po yung mga munisipyo sa Camarines Sur, ang San Jose, Del Gallego, and Lupi, Camarines Sur. And meron din po tayong isa sa Catanduanes, ang Higmoto. Then, yung pag-abot program naman po, ito isa rin sa mga modality natin kung saan, ito yung, alam mo ba, Miss Ronel, natandaan mo ba yung BP2P, yung Balik Probinsya? So, ito naman yung institutionalized program. Galing sa BP2P, ngayon, meron na tayong pag-abot program. So, for Kalahi Seeds, meron tayong 4 din na munisipyo for the pag-abot program. Andyan po yung Baras Catanduanes, Bacacay Albay, San Jose Camarines Sur, and Huban Sorsogon. So, meron tayong 3 modality na ini-implement ngayon sa Kalahi Seeds. So, Ma'am Dunia, kahit iba-iba po yung layunin ng bawat modality, pero iisa lang po yung adhikain, which is yung pagbabayanihan. So, na-discuss po ni Ma'am Dunia yung Philippine Multi-Sectoral Nutrition Project, which is ina-address nito ang stunting sa buong bansa. And then, ang kapangyarihan at kaunlaran sa barangay, meron po itong mga sub-modalities, yung community-driven development, yung naman cash for work para sa mga college students or college graduates, and then yung cash for work naman para sa mga persons with disabilities. Mayroon din tayo yung sa pag-abot program, which is tinutulungan din po natin yung mga individuals in street situations at yung mga families in street situations. Ayan. Okay po. So, of course, upang mas maging updated tayo sa iba't ibang modality na ipinapatupad ng programang Kalahi Seeds, tumungo naman tayo sa mga
official Facebook page at website. Ayan. So, ang official Facebook page po ng Kalahi Seeds ay i-type lamang po ang DSWD Kalahi Seeds at sa website naman po ay kalahi.dswd.gov.ph. So, i-comment din po sa mismong Facebook Live at sa YouTube Live ang inyo pong mga katanungan sa ating guest tungkol sa programang Kalahi Seeds. Ayan. So, ayan po. I-like at i-follow din ang social media accounts ng DSWD Field Office 5 para patuloy kayong makakuha ng update tungkol sa programang Kalahi Seeds dito sa Bicol Region. Okay, so Ma'am Dinia, ang susunod naman na katanungan ay, ano ang Community Empowerment Activity Cycle at paano ang magiging proseso sa pagpapatupad ng mga sub-projects na inimungkahi ng mga barangay? So, Sir Seth, itong ating tinatawag na SEAC, Community Empowerment Activity Cycle, ito yung serye ng mga hakbang, series of activities na ginagawa under the Kalahi Seeds program, under the Community-Driven Development. So, kahit iba't iba yung modality, sabi ko nga, iba't iba yung modality na ini-implement natin ngayon, meron tayong 3 modality, ito yung proseso na sinusunod natin. So, under the Community Empowerment Activity Cycle, andyan po yung 4 na stages. So, una dyan, yung social preparation. Pangalawa is yung sub-project development. Pangatlo is yung sub-project implementation. And pang-4 po, yung community monitoring. So, doon po sa unang stage, yung ating tinatawag na social preparation, ito yung kumbaga, ipapakilala natin sa community kung ano ba yung programa ng Kalahi Seeds, anong modality yung ini-implement nila. So, nagkakaroon tayo ng mga municipal orientations, barangay orientations, and at the same time, tinitingnan natin kung ano ba yung mga basic na information, demographics about the community. Then, susunod naman dyan yung ating sub-project development. Titingnan natin from the problems and ano ba yung mga problema, pangangailangan ng ating komunidad. Titingnan naman natin kung ano ba yung nararapat na mga intervention para sa ating community. So dito sa stage na to, nagkakaroon ng mga consultations pa din sa ating mga komunidad. Sabi ko nga kanina, di ba, as part of empowerment, andyan lagi yung pakikilahok ng ating community. So sa amin sa Kalahi Seeds, so mahalaga po yung pakikilahok ng bawat isa. So, bawat stage, talagang andyan yung ating mga community volunteers. So, dito sa sub-project development, andito yung part na ginagawa ng ating mga volunteers, yung kanilang project proposals, nagkakaroon ng training kung paano ba gagawin yung kanilang proposal, chine-check natin kung maayos ba yung mga environmental and social safeguards, di ba? And then, third stage naman po yung sub-project implementation. So once na-approve na yung kanilang proposed intervention, nagkakaroon na ng sub-project implementation pag na-download na yung kanilang mga request for fund release. Then, during sub-project implementation, ito din yung stage na bumubuo tayo ng mga organisasyon, nagkakaroon tayo ng mga trainings pa din para ma-identify kung ano ba yung grupo na mangangalaga ng kanilang sub-project. Para pagdating sa stage 4, yung ating community monitoring kung saan nagkakaroon tayo ng mga sustainability evaluations, functionality audits, tinitingnan natin yung tinitrain natin sila yung kanilang kakayahan para i-manage yung sub-project. And during community monitoring, i-assess naman natin kung kumusta na yung sub-project and kumusta din yung grupo na nangangalaga sa sub-project. So yun po, kahit iba-iba yung modality na ini-implement natin sa ating mga communities, andyan po yung ating Community Empowerment Activity Cycle. Yan po yung pasunod-sunod na proseso or hakbang na pinapatupad po ng Kalahi Seeds. Okay po. So, Ma'am Dunia, pwede nyo rin po ba maipaliwanag yung mga roles and functions po ng mga community volunteers o yung mga na-form ng mga grupo sa pag-i-implement po ng mga proyekto? Ayan. Miss Ranel, ganito kasi yan, di ba?
Pero una muna, pasalamatan natin ang ating mga community volunteers. So saludo po talaga kami sa ating mga community volunteers. So ang ating mga community volunteers, pinipili sila, di ba? Babae, lalaki, pwede kang maging community volunteer sa Kalahi Seeds. At itong community volunteer, so depende sa modality, iba't iba kasi yung kumbaga tawag or pangalan ng ating mga grupo ng community volunteers sa kada modality. Sila yung mismong kumbaga nag-i-implement, nagpapalakad ng implementasyon ng proyekto. So sila yung pinakang involved doon sa planning, doon sa proposal development, doon sa sub-project implementation. And sabi ko nga kanina, meron din tayong isa pang grupo na binubuo. Ito naman yung mangangalaga ng sub-project natin pagtapos na yung kanilang implementation at completed na yung kanilang sub-project. So napakahalaga po ng role ng ating mga community volunteers kasi sila po yung ating kumbaga frontline sa implementation ng programa sa kanilang komunidad. And sa pamamagitan din ng kanilang mga ginagawa like sa pagpaplano pa lang, dun sa proposal development, tinutulungan natin sila na maging empowered, no? Tinutulungan natin sila na mas maging capacitated, mas magkaroon ng kakayahan kung paano ba dapat mamalakad ng isang proyekto. So, yun, Miss Renel, yung role ng ating community volunteers. So, may bako din po, Ma'am Dunia, na-discuss din po kanina yung mga sub-projects na tinatawag. So, ano-ano po ba yung pwedeng maipatupad ng mga communities na mga sub-projects? Ayan. So, as to the sub-projects, nakadepende din kasi ito sa ating modality, kung ano yung modality na ini-implement sa kanilang munisipyo. Like for example, doon sa ating PMNP, although last year talaga nag-implement si PMNP, sa ngayon kasi more on monitoring tayo ng ating mga sub-projects. So sa PMNP, ang focus nito is yung mga nutrition sensitive na mga sub-project. So, na-mention nga kanina na ang goal ng PMNP ay mabawasan yung stunting. So, sa pag-implement ng mga nutrition-sensitive na sub-projects, like for example, di ba, part ng nutrition, yung mga kitchen facilities ng ating ECCDs. Kasi, kailangan malinis yung pagkain, di ba? Kailangan may maayos na facility para mag-prepare ka ng pagkain. Hindi pwedeng basta-basta ka lang nagpe-prepare ng pagkain. So, under the PMNP, meron tayo mga ECCD-related na mga interventions like mga improvement ng mga early childhood care and development centers, may mga provision ng mga amenities na kinakailangan ng mga ECCDs na ito. Meron din tayo yung mga related sa sanitary, sa WASH, water and sanitation and health. So, meron din tayong mga intervention na naka-focus sa WASH. And sa KKB naman, meron tayong tinatawag na open menu. So, doon sa ginawa nilang participatory situational analysis, kung saan in-identify nila kung ano ba yung problema, ano ba yung pangangailangan ng komunidad. So, doon, pwede silang mag-propose ng mga interventions base doon sa mga kanilang pangangailangan or mga problema na na-experience. So, may mga project tayo na roads, may mga projects din tayo na mga evacuation center, health center. So, ilan lang yan sa mga project na meron tayo ngayon for the kapangyarihan at kaunlaran sa barangay. And then, meron tayo yung sabi mo, Miss Ranel, kanina, di ba? Under KKB, meron tayong cash for work din. So, meron tayo mga cash for work interventions para doon sa mga college students and doon sa mga PWDs. And then, under naman doon sa ating pag-abot program, ito naman ay nakafocus nga doon sa ating mga family in crisis situation. So, ina-assess, tinitingnan natin ano ba yung kailangan ng pamilyang ito na nandun sa community para ma-uplift yung kanyang livelihood.
So, yun po yung mga sub-projects na ini-implement natin sa iba't ibang modality po ng Kalahi Seeds. So, doon po ma'am sa mga sub-projects, paano naman po natin mapapanatili na magagamit ito ng community sa mahabang panahon? Ayan. So, napaka-tingkad na usapin din sa Kalahi Seeds yung sustainability. So, bukod sa ito yung pangangailangan ng komunidad, andyan lagi dapat yung aspeto na magagamit siya sa mahabang panahon. So, sa Kalahi Seeds, ini-ensure natin na merong sustainability. Una, sa proposal development pa lang. So, doon sa ginagawang mga proposals ng ating community, ini-incorporate na doon, ano ba yung gagawin namin, yung plano namin para masigurado na magagamit ng pangmatagalan itong mga sub-projects. And then, from sub-project development, nandyan pa rin yung ating mga functionality audits. So, titingnan natin yung kakayahan ng mga grupo. Yung sabi ko kanina na bumubuo tayo ng isang grupo na mangangalaga ng sub-project pagkatapos ng implementation, pag completed na siya. So, titingnan din natin, i-assess natin yung kanilang kakayahan. Then, after naman ng 6 months na completion, meron din po tayong tinatawag na sustainability evaluation. So, itong sustainability evaluation naman, sa tulong ng ating MSIT, yung Multi-Stakeholders Inspectorate Team, ito yung grupo from the local government units na partners natin sa implementation ng Kalahi Seeds. Tinitingnan naman nila 6 months after completion ng sub-project kung kumusta na yung mga sub-project, kumusta yung operation and maintenance group na binuo, and ano ba yung mga technical assistance na kailangan nila para mas mapaayos o mas mapaganda or mas kung may kailangang ayusin dun sa sub-project, binibigyan natin sila ng technical assistance. Okay, so puspusan talaga yung mga field staff po natin, yung mga area coordinating teams at municipal coordinating teams, and kasabay po yung multi-stakeholder inspectorate team sa pagsasagawa ng sustainability evaluation. And of course, isa din sa mga initiatives po ng Kalahi Seeds yung participatory organizational capacity assessment, kung saan inaalam din kung ano ba yung mga pwedeng interventions o mga trainings na maaaring i-provide sa mga operations and maintenance groups para mas capacitated sila na mapanatili yung mga sub-projects. Or katulad ng mga trainings, ayan, o mga seminars. So, kada stage talaga po, Ma'am Donia, maraming pinagdadaan ng proseso at activities yung mga communities upang masiguro po yung tatlong prinsipyo po ng community-driven development, which are yung participation, accountability, at transparency. So, maganda ito na informed kasali ang mga barangay sa bawat galaw na ginagawa sa kanilang community kasi mismo ang mga mamamayan ang makikinabang sa mga pagbabagong iyon. And of course, sila din kasi yung mas nakakaalam ng kanilang pangangailangan kung ano ba talaga yung mga sub-projects na maaaring ipatupad o imungkahi sa mga communities. Ayan, Sir Sep? So, yun. Maraming salamat, Ma'am Donia, sa pagbibigay impormasyon ukol sa programang Kalahi Seeds. So, dadako naman tayo sa susunod na part ng programa kung saan makakausap natin ang isang community volunteer ng programang Kalahi Seeds. Ayan po, diretso na po tayo sa ating talakayan. Makakasama po natin si Ma'am Efrel Joy Papa, isang community volunteer sa Barangay Buga, Libon, Albay. So bilang isang volunteer, hinahawakan niya po ang posisyon na Project Preparation Team Member. So bilang PPT, sila po yung gumagawa ng mga project proposal para maimungkahi yung mga proyektong kinakailangan sa community. So magandang umaga po, Ma'am Joy, and welcome po sa ating programa. Batiin po natin ang ating mga viewers. Okay po, Ma'am Joy. Batiin po natin ang mga viewers. Good morning po sa ating mga viewers. Good morning po, Team Kalan. Good morning po sa ating lahat. Ayan, so Ma'am Joy, ano po yung nag-udyok po sa inyo para maging isang community volunteer po ng Kalahi Seeds? So first po, as employee and as a tourism coordinator po sa aming barangay, which is Barangay Buga.
Na-invite po ako from barangay orientation and simula kaya po na-invite po ako sa isang barangay orientation, which is nandun po kaming mga other barangay employees, and na po namin na mag-volunteer po dito sa project ng Kalan. So deep inside talaga parang gusto mo talaga mag-serve, di ba? Yes. So nakaka-inspire naman kasi may puso ka talaga to serve at tulungan ng iyong komunidad, Ma'am Joy. So sa pagiging isang community volunteer naman po, ano po ang inimungkain ninyong proyekto sa Kalahi Seeds at bakit po, Ma'am Joy? Yung project po na inana po namin sa Kalahi is yung pathways po sa ilang zones po ng aming barangay, which is yun po talaga yung pinaka naisip po namin na mas kailangan po sa barangay namin since malaki po yung barangay namin and madami pong mga sa each zones meron pong mga hindi maayos na daanan. So yun po. Kaya po nag-come up na sa pathways ng mga zones. Okay po. So, Ma'am Joy, so talagang inaalam niyo muna talaga kung ano ba yung priority problem sa inyong community para po makapag-propose kayo ng mga sub-projects katulad po ng pathway. So, may mga naranasan po ba kayong problema sa pagsasagawa po ng proyekto at paano niyo po ito nalalampasan? So una po, yung naging po namin yung pag-prioritize po nung site na mismong kung saan po namin i-implement yung project. So nag-consult po kami sa each purok officers po kasi meron po kaming 7 zones sa aming barangay and almost lahat po ng zones na yun ay kailangan po ng pathways. And from that, po ako ng kung saan po yung talagang mas kailangan and mas nadadaanan po ng mga tao. And sa sa pag-implement, meron din pong mga konting naging problema with the residents, pero naayos naman. So, ano po yung mga ginawang paraan po ninyo, ma'am, para malagpasan po yung mga problema? Ano po yung mga ginagawa niyong mga solusyon? Sa pamamagitan po ng pag-uusap ng namin po, ng mga community volunteers and ng mga residents po sa aming barangay. Ayan. So, ilang taon ka na po, ma'am? 25 years old. Oh, batang-bata pa. So, ilang years na po kayo nagvo-volunteer? Almost 1 year na po. Pero sa barangay po, 2 years na po. So, bago pa talaga kayo as a volunteer ng Kalahi Seeds. So, ano po yung mga nakita mong pagbabago sa inyong community nung lumahok po kayo bilang isang volunteer po ng Kalahi Seeds? Dati po, yun nga po yung nakita namin na madami pong sa mga looban, madami nga pong mga sira-sirang daan. And naiyak ako si Willis. Sige po, ano po? Yun po, mahirap po siya for the youth, para po sa mga, marami po kasi sa amin, farmers din, nagtatanim ng iba't ibang root crops. So, mahirap po siya nang wala pong maayos na daanan. So, ayun po. So, through doon sa mga pathways na pinopose po ninyo ay naangkat na yung mga produkto po sa syudad. Ayan. So, nakakatulong din to sa mga ating mga magsasaka.
Okay po, Sir Sep? So, Ma'am Joy, sa iyong sagot, ang pagtutulungan ng bawat isa talaga ang pinaka-importante sa pagpapatupad ng proyekto sa komunidad. Kasi kung lahat ay nagtutulungan, kahit anuman na problema o hamon ay kayang-kayang solusyonan. So, naman, mula sa mga proyekto na ipinatupad ninyo at pagsasabuhay ng pagbabayanihan sa inyong barangay, ano-ano ang mga nakita mong positibong pagbabago sa komunidad at sa kapwa volunteers nang lumaho kayo sa Kalahi? So yun nga po sir, before po, mahirap po yung daanan doon po sa amin. And simula po nung na-implement na po yung project from Kalahi, nagiging madali na po yung pagpasok po ng mga, especially po sa youth, and sa mga bata po na pumapasok po sa school, nagiging madali na po yung daanan po nila from sa bahay po nila palabas sa main na kalsada kasi madami pa pong lalakarin simula po sa bahay nila papunta po sa talagang kalsada po papunta sa school. And sa mga farmers naman po, hindi na po gaanong natagalan yung paglabas nila ng mga products po nila. And maayos po nilang napapadala po sa market yung products sa pamamagitan po ng project ng Kalahi Seeds. Okay po. So, and okay. Sa emergency, mas madali naman pong napapadala sa barangay, since nandun po yung response namin, mas madali na pong makalabas po dahil po dun sa po nila. Okay po. So, Ma'am Joy, ano po yung mga natutunan po ninyo bilang isang volunteer? Ang natutunan ko po bilang isang volunteer is yung una po, yung alam mo po, at least alam mo po yung mga nangyayari po sa barangay nyo. And para alam mo din po paano ka po makakatulong and paano po mapapaabot yung mga kailangan po ng bawat isa sa barangay. Bukod po ma'am sa mga natutunan po, ano po yung mga values o qualities po na nakuha po ninyo bilang isang volunteer? Yung mga values po or yung mga qualities po. Simula po nung ko po sa dito po sa Kalahi, yun nga po dati po sobrang mahihain ko po, and ngayon po masabi ko na medyo na na po yung confidence ko po nalabas. Nakalabas po ako sa Shell. So, napapataas yung self-esteem po ninyo and yung confidence nyo para humarap sa mga iba't ibang tao. Ayan. So, malaki talaga yung naidudulot na pagbabago. Hindi lamang sa community, pati rin po sa inyo, Ma'am Efrel, yung programang Kalahi Seeds. Ayan, Ma'am Joy, ano naman po yung mga hindi nyo po malilimutang karanasan bilang isang community volunteer at bakit? As a volunteer po, masaya po yung samahan po namin with other volunteers and syempre po with the council. And yung pinakamasaya pong part ng pagiging volunteer namin is yung pag-turnover po ng project na syempre po may kasamang responsibility kung paano po namin i-maintain yung project na yun po. So yung responsibility para i-maintain yung project. May mga ginawa po ba kayong paraan para mapamaintain po yung mga pathways? May mga ordinansa po bang pre-propose po yung ordinansa pong naipasa yung community po ninyo or yung barangay? Sa pag-maintain po nung po namin, meron pong mga sa meron pong naka-assign po na mag-maintain, maglilinis. Yun po. Meron po kaming organization na po, which is yung SWARM po. So at least may grupo talagang naka-assign para ma-maintain po yung mga pathways. Yes.
So, yun po. So, super napaka-memorable talaga ng karanasan ng isang community volunteer. Kasi yung oras, pawis, at determinasyon ay nilalaan nila para sa kanyang pamayan. Talagang mga bayani ang mga community volunteers. Ayan, tama ka dyan, Sir Sep. And hindi talaga matatawaran ang ginagawang pagsisikap ng mga community volunteers, lalong-lalo na po si Ma'am Joy. Ayan. So, yun po, Ma'am Joy. So, bago matapos ang sharing ng inyong karanasan, parting message po para sa mga komunidad at kapwa nyo po, community volunteers. Para po sa aking kasama bilang isang community volunteers. Maraming salamat po dahil nagkaisa tayo simula umpisa hanggang po sa matapos ang project and hanggang po sa pag-maintain ng ating project. And sa aming pong barangay din, sa barangay council, nakasama din po namin mula umpisa na ka-partner po namin sa pag-implement ng project na to. Maraming salamat. Ayan, Ma'am Joy, bago ka po umalis, baka may gusto kang i-shout out. Baka may gusto kang batiin. O, batiin ng mga kapamilya. Ayan. Best friend. Yan. Shout out po sa Team Kalahi ng Libon, Ma'am Nika. Wow! Janelle. Family members po ninyo, ma'am. Relatives. Hello po, Barangay Buga. Love lives. Barangay Buga. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Joy, at napaunlakan niyo po kami sa aming imbitasyon na ibahagi ang inyong karanasan bilang isang community volunteer ng Kalay-Seeds. Okay, maya-maya sasagutin naman natin kasabay si Ma'am Dunia ang mga katanungan mula sa ating mga viewers. Kaya dyan lang po kayo, magbabalik pa ang DSWD 5 Kalay-Seeds kasama sa pagbabayanihan. Ako po si Emily Pagaw Cecilio, Barangay Treasurer po ako ng Barangay Old Moriones, Ocampo, Camarines Sur. Bilang naman ng Kalay-Seeds sa finance, sa pag-aasikaso naman ng mga namin, transaction, sinisiguro ko na tama ang mga papeles, may mga sa finance para masiguro ang pagpapalabas ng mga budget sa Kalay-Seeds. Yan po lahat ang aming ginagawa para maging maayos ang lahat. Sa akin po, bilang finance officer, ako ang nag-ready ng mga disbursement vouchers at mga cheque, lalo na pag may mga ipapalabas na mga payments. At sinisiguro ko din po na lahat kumpleto and may ng mga staff ng Kalay-Seeds. Ang aking natutunan sa Kalay-Seeds, iyan yung pagiging dapat on time. Tapos ang dedication mo sa trabaho dapat nandoon. Then, yung mga volunteers, kasama mo ring nakikilahok at active sa lahat ng mga bagay o mga seminars, dapat present sila para mas marami pa silang matutunan sa pag-implement ng proyektong ibinibigay sa kada mga barangay dito sa aming municipality of Ocampo. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. Ang nakikita kong positibong pagbabago, yung ang karamihan hindi na nahihirapan. Yung pagising mo, magbubukas ka na lang ng gripo kasi nasa level 3 na po kami. Maihahambing ko ito sa isang hagdan kasi nagsimula kami sa wala.
Tapos ngayon, nagle-level up, umaakyat kami, kumbaga isang hagdan na napupunta na kami sa mataas, hindi lang nananatili sa mababang lugar. We ensure na sa budget pa lang nila, they have this certain amount of fund na para ma-maintain naman yung project nila. Kasi anyway, sila naman din ang gagamit and sila magbe-benefit with the program. And ultimately, thankful po ako sa community because they are very cooperative in sustaining the Kalahi Seeds program. Tungkol po sa sustainability ng project ng Kalahi, ang ginawa po namin bilang association, in-involve po namin ang community mula sa pagpaplano, pag-implement, at kung paano ito pahalagahan upang mapakinabangan po ng mga susunod pang generation. Ako po si Eden Bayeta from Liboro, Ragay, Camarines Sur. 50 years old. Volunteer po ng Kalahi Seeds. Nagustuhan po namin sa process ng Kalahi Seeds kasi po from the start, alam ng lahat ng volunteer kung ano ang gagawin. At ang proseso po, hindi basta lang kakausap kayo ng supplier, may mga bidding po na nagaganap. Kaya, ang nangyayari po, nakaproseso, nasa tamang proseso ang pag-implement ng Kalahi Seeds. Kaya, walang korupsyon na nangyayari. At kitang-kita, may transparency po ang implementation. Kaya, yun po ang nagustuhan namin. Ako po si Punong Barangay Alan A. Angeles, 57 taong gulang, dito po sa Barangay Liboro, Ragay, Camarines Sur. Tao mismo ang tinulungan ni Kalahi na magpatakbo ng proyekto. Yun po napaka-importante doon para malaman nila, maintindihan nila, at mahalin yung proyekto. Na hindi lang, di ba, sa atin, para bang kung hindi sa Kalahi, bahala na. Eto, isa sa ano namin na itong Kalahi na to, nagawa to, kasali ako dyan. Parang legacy na rin ng tao. Na kung hindi ako tumulong dyan, wala yan. Kaya mamahalin ko itong project na ito. Dahil tayo ang nagpalakad noon. Natututo ang tao paano mag-budget, paano palalakarin yung proyekto, paano gagawin. Yung po ang pinaka maganda po ron. Katulad nga po ng palay, pag maraming laman siya, lalo siyang yumuyuko. Ganon din po yung nangyari sa buhay ko. Marami po akong natutunan, marami akong nalaman sa pag-implement ng Kalahi Seeds dito sa amin. Pero hindi po ako nagmataas, hindi ako nagmarunong. Dala-dala ko pa rin po hanggang ngayon. Since po November 2010, ako naging volunteer, punong-puno na po ako ng natutunan from Kalahi Seeds. Kaya sana po magtagal pa ang Kalahi Seeds. Marami pa kayong maibigay sa amin para ang community po maging maunlad. DSWD, katuwang ang mga kapuspala. So, nagbabalik po ang DSWD 5, ang inyong bagong tahanan para sa mahalagang impormasyon, mga balita at talakayan.
Bago tayo dumako sa susunod na bahagi ng ating programa, mamamahagi kami ng 100 pesos load o GCash sa isang maswerteng viewer na makakapagbigay ng tamang sagot sa ating question of the day. So ang question of the day ay, paano ninyo may papakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? Ulitin ko po, paano ninyo mapakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? So para sa ating viewers, itype lamang ang inyong kasagutan sa mismong comment section ng YouTube Live na ito. Ayan, so mamaya po i-announce po natin ang maswerteng viewer na may magandang kasagutan. Okay, ngayon naman ay sasagutin natin kasabay si Ma'am Dunia ang mga katanungan ng ating mga viewers tungkol sa programang Kalahi Seeds. Ayan, Sir Sep. So yun po, ang una nating question from the viewers ay, paano na nakakatulong ang Kalahi Seeds sa ating nation building? So, paano po nakakatulong ang Kalahi Seeds sa nation building? Yan, napakagandang katanungan po. So, with regard to nation building, sabi nga natin kanina, yung Kalahi Seeds, ang focus natin yung empowerment ng community, na matulungan sila kung paano ba magpaplano, mag-i-implement, at mangangalaga ng mga proyekto. And at the same time, yung decision making, di ba? Nakasentro kasi ang Kalahi Seeds doon sa mga tao sa ating komunidad. So sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng kakayahan, ng oportunidad na i-implement itong mga sub-project. Yung mga sub-project kasi na tinatawag natin, mga bonus lang kasi yan sa kanila, di ba? Hindi siya nakafocus doon sa sub-project, yung Kalahi Seeds. Nakafocus tayo doon sa empowerment ng ating communities. Nakafocus tayo doon sa paano ba natin mai-improve yung governance dito sa ating mga communities. And with the help of the community volunteers dito sa ating Kalahi Seeds program, mas napapagtibay natin yung kanilang mga kakayahan. And at the same time, yung namang mga sub-project, ito naman yung may benefits din doon sa community na kinabibilangan nila. And since magbe-benefit yung community na kinabibilangan nila, so nagkakaroon sila ng sense of ownership. And with sense of ownership comes empowerment. Dahil nga sa empowerment ay nagiging kasama na yung mga iba't ibang sektor sa community katulad ng persons with disabilities, yung mga women, ayan, nagtatrabaho din yan, yung mga IPs indigenous peoples, yan. So kahit yung women nagtatrabaho sa construction, part ng sub-project. And of course, kasama din po yung mga youth. So iba't ibang sektor po kasama sa Kalahi Seeds dahil doon sa empowerment. And of course, proceed po tayo, Ma'am Dunia, sa next question. Rinig na rinig po sa social media na yung panahon ng pagkilos o yung Philippine Community Resilience Project o tinatawag na PCRP. Ano po itong bagong project po ng Kalahi Seeds? So tama ka, Miss Ranel, no? Maingay nga sa social media na naaprubahan na po yung panahon ng pagkilos, yung PCRP na Philippine Community Resilience Project. So ito po ay i-implement sa 16 regions, including na po yung Region 5. So sa ngayon, wala pa tayong talaan ng mga munisipyo na mag-i-implement nito for Region 5. Pero ang focus kasi nito is para matugunan ano ba yung dapat gawin. Diba? Marami tayong mga panganib, mga risk, hazard sa ating community. And at the same time, matulungan din yung ekonomiya ng bawat munisipyo na magiging partner natin for the PCRP. And mukhang excited na po yung mga local government units kung sino talaga yung mag-i-implement ng PCRP. Pero malalaman po ninyo yan sa mga susunod po na mga buwan. Ayan. Okay po, Sir Sep? So, ayun po. So, maraming salamat sa ating viewers na nagpadala ng mga kanilang katanungan ukol sa programa. Okay, so super excited na ako, partner, dahil i-announce na natin ang winner para sa ating contest. Siyempre, ang maswerteng viewer ay makakatanggap ng 100 pesos load o GCash. Okay po, yes na yes. Excited din ako, Sir Sep, kasi ang gaganda po ng mga sagot ng ating mga viewers at hirap na hirap po talaga kaming pumili.
Totoo yan, Ronel. Okay, ito na ang pinakahihintay ng lahat. Ang winner para sa ating question of the day. So, ang question of the day natin ulit ay, paano ninyo may papakita ang bayanihan sa inyong pang-araw-araw na buhay? So, maswerteng nanalo ay si winner of the day, Menchi Bele. Congratulations po. So, ang kasagutan niya ay, para sa akin, maipapakita ang pagbabayanihan sa pang-araw-araw sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa na walang hinihinging kapalit at pakikilalahok at pakikiisa sa mga aktibidad sa community. Ayan, congratulations po, Ma'am Menchi Belier. Ayan, maraming salamat din po sa ating mga viewers na sumali sa ating contest. So, at dyan nagtatapos po ang ating talakayan ukol sa programang Kalahi Seeds. Okay po, Ma'am Dunia, mensahe po sa ating mga viewers. Ayan, Miss Renel, thank you so much. So sa lahat po ng ating mga viewers, saludo po kami sa inyong interest sa mga programa gaya ng Kalahi Seeds. So sa Kalahi Seeds, hindi lang po ito isang programa ng DSWD. Ito po ay isang patunay na nasa kamay ng ating mga komunidad ang pagbabago. So, bawat oras, bawat minuto na binigay sa atin ng ating mga community volunteers ay napakahalaga po sa tagumpay, no? Sa matagumpay na pag-i-implement po ng Kalahi Seeds program. So, patuloy po tayong magkaisa, no? Magkaroon ng sabay-sabay na pagkilos para po sa ikauunlad ng ating bansa. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan po. So, maraming salamat po, Ma'am Dunia at Ma'am Joy, ang ating community volunteer, dahil napaunlakan ninyo ang aming imbitasyon na maging guest dito sa aming programa. So, thank you po. Ayan, maraming salamat po. Okay, para sa ating mga viewers, huwag niyo pong kalimutan na i-like at i-follow ang aming social media account. Sa Facebook po, hanapin po ang aming Facebook page na DSWD Field Office 5 Bicol Region. Para naman po sa Twitter, Instagram, TikTok at YouTube, i-search nyo lamang po ang username na DSWDFO5. Okay po. Abangan ang susunod pang programa ng DSWD 5 sa ating official YouTube channel at Facebook page. Tuloy-tuloy ang ating serbisyo at pagbibigay ng kaalaman para sa bawat pamilyang Pilipino. Muli, kami ang inyong host na sina Joseph Saldi Santillan II at Ronel Ansertan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DSWD Social Marketing Unit sa pangunguna ni Miss Mary Giselle B. Mesa at sa pamumuno ng aming Regional Director Norman S. Laurio. Hanggang sa muli po nating kwentuhan dito sa programang naglilingkod ng May Extra Love at Extra Care, ginagawa ang lahat mula sa puso. Ito ang DSWD 5.